our channel. So for today's video, mag-unbox tayo ng iPhone 12 Pro. So ito na yung phone. Actually, nabuksan ko na siya kanina pa. So, hi guys! For today's video, tayo ay mag-unbox ng iPhone 12 Pro. Pero hindi sa akin to guys. Nakiki-unbox lang ako. So, buksan ko na! So, ang kinuha niya is yung Pacific Blue guys. So, meron siyang arrow dito. So, guys, tong cellphone niya na to, dito kasi sa Singapore, kumuha kami ng line sa Starhub. So, every 2 years, pwede kang mag-renew ng phone. So, ngayon, pwede na siya mag-renew, kaya nagpalit na siya ng phone. So, ito yung bagong phone ngayon. So, why not get the latest iPhone? Diba guys? So, yun yung kagandahan kasi dito sa Singapore din. Kasi lagi silang updated sa mga gadgets. So, pati kami na may mga work dito is siyempre, di ba, mga updated din yung mga phone namin. Pag dito ka talaga sa Singapore nag-work guys, kaya mong bumili ng ganito. Kasi nga, mura lang yung monthly, yung babayaran mo. And tada! Ito yung phone. So, ganyan siya guys. Click ko na natin. So, may paganyan siya guys. Para hindi mo masira. Oh my gosh. This is so nice. Parang hindi ako mag-giveaway kay Dennis ngayon. Okay. So, yan siya. Ang binili ng sister ko ay iPhone kulay na Pacific. And this is it. Ching! So, yan siya. Ganun din, andito yung on. Itong side na to. Andito yung on niya. Tapos, yan yung syempre yung saksakan. Tapos, dito yung basta parang kwenta first time ko mag-unbox. Diyos ko Lord. So, see that? It's so nice. Ganda guys. Hello? So, i-on na natin ha. Tingnan kung gano'n katagal mag-on. Hello. Hello. Hola. Hello. Okay. So, swipe up daw to open. So, ito yung box niya. Kung mapapansin nyo, may nakalagay na iPhone dito. So, half siya nung box ng iPhone 11 Pro Max. Nung ito to. Yan. See? So, ito yung ginagamit ko ngayon na phone. Ito yung difference guys. Half nung box ng iPhone 12, ng iPhone 11 yung iPhone 12. So, ayan siya. Tuloy muna natin. So, ngayon, ito na si iPhone 12. Ang laman niya ay cable. So, may cable lang siya na Type-C. And, yun nga, yung power adapter daw and headphones, kailangan bilhin separately. Tapos, yung support niya ay GSM, UMTS, LTE, and 5G cellular technologies. So, 5G said guys. And then,
Wi-Fi, Bluetooth, NFC, and GPS. Tapos, some capabilities are not available in all areas and depend on your wireless plan and service provider network. For LTE and 5G, yun nga, kailangan na daw tingnan sa apple.com. And also yung kung yung mga additional information doon na din. So, etong kulay na to is Pacific Blue siya na 128 GB. So, designed by Apple in California, tapos assembled in China. So, yon. Ito yung box niya. And then, meron siya nito. Ewan ko anong tawag dyan. Tapos, yung pang-insert ng yung pang-tusok. And then, itong mga to. And, may kasama siyang sticker. So, yon. Ngayon, dahil nabuksan na natin to guys. So, eto na guys. Hi! So, yun guys. Ito siya. Ito yung phone. And, same lang din yung ano niya. Yan. So, pakaganda. And magaan. Ko-compare ko sana yung iPhone 12 tsaka tong cellphone ko, pero gamit ko siya ngayon. So, hindi ko siya ko-compare. So, eto na. Okay, nakita niyo ng date, October 24. Kadi-deliver lang kanina. So, ito yung tsura niya guys. Kung makikita nyo, flat yung side niya. Unlike yung iPhone 12, dito sa side niya is round. So, ito flat. As in flat. Dito. And then, stainless etong nasa gilid niya. So, yan. Load pa. Ngayon, try natin tong photo. So, for example, ito. Gano'n siya kaganda. Ano natin? Ano bang effect? Ewan ko. Pero mukhang okay naman. Ganda. So, mag-picture tayo. Selfie. So, yan. So, try din natin mag-video. So, pwede din siya. Wow, super linaw nga. Hi guys! Welcome back to our channel. So, tinitesting ko ang iPhone 12 ng aking sisterette. So, yan na siya guys. Nakikita na ang aking face. Ayan, gulo. So, yan. Ang ganda naman. Wow. Okay. So, okay na. Tingnan na natin ang ating ano. So, yun. Okay. Mabilis naman, guys. Siya. Or ha? Puro mukha ko na agad. Hindi ko cellphone yan. Okay. Nice. So, ito yung pinaka ano. Ganda. So, that's all guys. Kung may mga gusto pa kayong malaman sa phone, ito meron siyang ilang ano, parang may Pacific Blue, may gold, may black, may ang ano yung ibang kulay. Tingnan nyo na lang sa Apple website. This is so nice. Ganda. Napaka handy. Hindi siya ganong kabigat. Tsaka okay lang. Parang gusto ko na din ng ganito. Ang gaan niya lang. So, kung nagmamarka-marka ba, tingnan natin ha. Yan. Ayan guys.
na may mga nakikita nyo na may mga dumidikit-dikit ng alikabok. So may mga dumidikit, may mga mark na din. Eh gano'n naman talaga, 'di ba? Okay. So that's all guys. Bigay na natin sa aking kapatid na ma-enjoy niya naman yung phone niya. That's all. Okay, sana all may iPhone 12. Bye guys. Thank you for watching. Bye.